Ganopiyok anak tayan ay ako nakaama. Nurumansa ay nagganas na tayo na naiyabla. Dakil di pang magina magyaga ko ako nada. Arik na may taibang bati sa arang-ariya at nanopiyok anak tayag ay ako nakaama. Nurumansa ay nagganas katayan na naiyabla. Dakil di pamagina magtyaga ko ako nada. Arit na may taibang sa arang-ariya itira-iti. Anyan abis lang, anyan abis lang, nagmayate abis lang. Anyan abis lang, anyan abis lang, nagdakirin abis lang. Anyan abis lang, anyan abis lang, at datangay tumagal ng sakitin di abla. Kay bislat ay maulawan. Ganopiyok anak tayan ay ako nakaama. Nurumansa ay nagganas katayo na naiyabla. Dakil di pamagina magtyaga ko ako nada. Arik na ko'y naibang bati sa arang-ariya itira-iti. Anyan abis lang, anyan abis lang, nagmayate abis lang. Anyan abis lang, anyan abis lang, nagdakirin abis lang. Anyan abis lang, anyan abis lang, agad-agay kumagal nagsakitin di abla. Kay bisnilang kay maulawan, nagsakitin di abla. Kay bisnilang napagandana. Okay, so pagkantahin na po dagiti guest singer tayon. Ito muna po ako mantakit ni Ma'am Linda Dalin. Ano pa sige nga rad. Okay, so yun ko anong paila ka no?
Di ba, tuturo naman sila? Ito, naka-play na. Naka-auto-play.
guest singer ni Ma'am Didi Tubay. Ma'am Didi Tubay. Hindi ka kami yung bagada mother nga kanta pa ilan. Nga pa ilan ko kanta. Ay, apay. Kailangan mo tiyan. Adat ko, Dirkos. Ay, there goes my everything kano ateng. Dirkos, Mai. Ha?
Okay, so next guest singer, Ma'am Linda. Yes, sir. Pwede makita, sir. Release niya, sir. Pagkakalin ko si Jun Andres, sir. Isura ko natin sir, pauwan ko doon. Baka malipatan. Ang mabasa na, Jun Andres ko na. Yung address o sige. Kasi Okay, sir. Okay, sir. Win. Okay, sir. Ayan, ayan na po ni Ma'am Linda. Hindi ka sa akin man. Can have for your love.
Okay, next, Antipresi de la Cruz. Stop vlogging. I can stop vlogging. I don't forget. Don't forget. So, parang doon may kadlato ka tayo. Pala dati. Kasi naman, oo nga eh. Don't forget ito. I can't stop loving you.
kapatid. And of course, next ang kumanta po ni Apo Kapitan. Ayun na po ni Apo Kapitan. Request yung kano at kanta. Crying time kano ti kantain na. Kasi niya kanta crying time. Kita ni Apo Kapitan. Then next, si Manong Jerry. Dahil may tatay dito eh. Nagaduma kayo maputi naglalay nga kumanta dito eh. Memorize mo pa? Request kami ni Manong Pati eh. Binitiklatan Mang Pati, uray alanganin. Ray Charles ba? You gonna Gagaray kung ta pagkakataong kumit dito eh. Sakbay nga malpas dito nga kanta kita sarita kano ni Apo Kapitan ni ko. Ex-kapitan, tibugan diyon. Boleh ka nagpapakuha dito. Ay, tayo, Mara.
Wawan dito ay mo. Aga. So, Suray na ka? Hindi kasi buwan tanong ka. Ito ang play ka. Lulog ba siya? Saan ba start na cup? Huwag yan naman cup. Huwag yan start na. As right in this letter. Yes!
Okay, so next, guest singer ni Manong Jerry ay natatayan. Dahil lalaki tatay. Agsarita ka nun ni ex-kapitan ni Tibugalyo. Ay, okay. Sige, manggigantay mga karta po mensahe. Iti mensahe. Iti former barangay captain. Iti Bugalyon. Katuta pa, 87 alas pa pa itong market pa rin. Ano, masih doon. Naibag nga rabi tayo amin na po. Apo nga kapadak, no, may nagipaglagingay, ito'y kakaiso talaga. In, dahil pinaka abalayan, talaga isumit siguro ti patingganan. Kaslatay kandila nga kunada nga ingat kandila, sinjang. Into na maruno tayo na po, talagang sarbingin. Kasta, itibiyag, titawa po. Kitsakbay ngayon nakimpatan na ito, nagkanta at mambay. Gatay ko sika. Ada ko ayo? Yan. Yan. Bubasak pa nga ta. Happy New Year to. Hindi ko agad. Abalayan, kantaan ka. Sa dinumaan ayan ang yan ko. Ayan umay
Bapo ka, Uncle. Gwapo ng Uncle. Ne, manotawon mo ng Uncle. Tanod kayo tayo nga barangay. Ay, damit din tawin ko. Manotawin mo ng Uncle. Sa dentiton. Apo, 72. Napiksapay lang Uncle. Uncle, nadabalak mo ako 73. Ay, 100 halang nga sa 23. 100 tayo. Ore lang nasulok nga 100. Ay! Perfect ni Uncle Tata. Puta talakayan sa lasumarang piting sama ito. 101. Ay ba, katanda ba, Uncle, ah? Okay, so ibate ulit, guest singer tayo from Family Bakay, Ma'am Janet. Janet Bakay. Ay, sir. Kapitan ti Barangay Punta, agkanta ka no? Sige, po Kapitan Tipunta. So, sir, kanta. Okay, sige nga. Ay na ni Ma'am Janet, naka-ready ba ni Ma'am Janetan? Oo nga naka-ready. Madipay nga ready ni Apo Kapitan Kano Tipunta, talo magagtaymot Apo ti Timek. Apo talagang nalalaing ako mansyon, nagiti, ano na ito, East Tabakal? Basta ba ka? Kapitan ti Punta. Apo, syempre kimanta nagdo mga kapitan na Apo Kapitan. Han nga mabaling handa manggag dayta Timek mo. Tani nagguwapo. Apo mong kapitan ijayan me awan iti guwapo nga tanod. Nabaybayakak iti Bariumin di Alicia awan pay nakita nga guwapo nga tanod. Tatta lang nakakita nga guwapo gayam di tanod ti Punta. Yun. Gimana yung babrok ini? Hindi yung Lord Seliano? Lord Seliano. Lord Seliano. Ano?
Apo, talagang kumanta ni Kapitan. Okay, so lipasin na po nagiging singer tayo at nakasakit diretso ti tugtog may damdaman. Ayabak man ni Ma'am Janet Bakay. Ma'am Janet. Oh, dayjay ni Madam Janet. Apo, nagseksi. Balingkinitan. 2040 waistline na. Nagseksi. Magpintas ka. Makasangit at kinapintas mo. Nangkal, ayos na Nangkal. Basa ko lang Nangkal. Nunyari ko lang. Basa ko lang Nangkal. Na may pag-isa man ng kailan sila sinapian ng ti espiritu ti 4x4. Okay, ano ka? Okay. So next si Ma'am Sitang Balisod. Oh, apo da kayo dagituyen dagiti magpagana tatay ni Madam Eloisa, ibaga na kanyang inang. Asahan Freedom, you're not seems alone. And I saw how was I. If you could love, darling,
ten meti nga nalasin ko no manukas pagarigan. Ta duti kapitanes jay. Ate kanta ni kayong kurani, may pay na kinitito na. Wala alas 4 lang nukan, alau alas 4 mano ikasla iti inayon mi. Parirani, kayong rani meka. Halo, cek. Basta ka alas 2, at na yun 22 oras. Alas 2, alas 3, alas 4. Sige, tuwan tayo matang-tama. Kaya mo mabot alas 2, ha? Sige. Organa mo yung tumugtugin. Oh, kalah. Sige. Nebeng yun. I can do you and never ask too much. Wondering what you are saying.
yan. Talo yung mga ano yan. Sama.
Ayan, so sa mga naghihintay po na guest singer po natin, ang ginuray tila kabsat, ado ti guest singer tayo ha. Okay, so next guest singer po natin, yung kakanta ng Bed of Roses, Adyar Gilikot. Mr. Patricio Ballesteros Junior. Ayan na po yung kanta ti Bed of Roses. Ay, chef, kapitan ni Timo Balkan. Ni Kwa, Gogoy Asunsyon. Ni Patricio Balestero. Okay, so pagkantay na po ni Mr. Patricio Ballesteros. Ang gano nga kanta. Ni Gogoy gano, ni kapitan ni Kwa. Kapitan ni Kwa Balkan. Okay, damdaman tong sir at ako kami nakapila. Ang ginili dapat lang nagayay, nakakanta kayo po tantayin. Oh, dati no, ni Kwa. Ni Patricio. At ini, yung kanta ti Bed of Roses. Hello. Malpas kayo, basta. Masyado mo din. Huwag mo eh. Hello.
thank you very much. She's done pa ka mano. Sige, gore ka ta, igigop lang kape. Ani, adapay apo, ti 37 lang, kanta. So nga rod, apartasan tayo po, talipasan tayo, dagiti guest singer tayo, tatlo kastakit, bandang mo titumugtog. Ako ba't mo gaya, nga singer amin, dagiti ka mag-anak yo. Di pa ila dahil video okay, ting saksak yo. Maulawak sa. Okay, sige. Next guest singer tayo ni Ma'am Encia Ballesteros. Ay tama, dabang tongtong idda. Ang kay madanagan apo, damdama basit. Tuno alas 12 apo, dati raffle draw tayo. Ano sino ti mabunot, isaruno tayo nga dagos. Hama madanagan apo, dagiti maabak itang arabi taadapay apo, dita, adapay dijay. Jay kay kasumulot ko bigat. Yung no kaya yung matapong mga swerte, at ajayan me, last night na buturo bigat di Alicia. Adamat na, iti grand prize tayo apo, metal casket. Anya kanta umat, ati yung pintas lipstick na. Anya kanta mother. Maging sino ka man. Maging sino ka man. Maging tangan ni Mami. Napintas si lipstick ni mami? Napintas lipstick ni mami? Napintas si lipstick ni mother. Maging nakatangan na. Haan nga ginatang daytoy, sarabo na kabo abroad. Malasin ko. No dahil shitty lipstick ket nakapit ti bibig, naggapo abroad. Ngem no di shitty lipstick ket pumuraw, abon, wigling, ang tintinagan na. Daytoy sarabo. Nalagan riknak, kwintas, relos, aritos, singsing, abrilata, imo kubunay pag-asa timba palanggan na piyag ko. Sige nga rin tayo. Bulodin niya igrat na sige po, nagado nga orasyon ni mother. Bulodin na kano, dahil sarming, di kapsat na. Ipabulod mo mother. Ano, dapat malipatan na nga lyrics ito'y talaga nga, ay, hindi makagagsawa mo nun. May katuin mother. Ang pag-ibig tamang sabihan ganyan. Hindi ganyan. Yan ang kasama mo sino ka man. Mahal kita. Kanya nga kasama mo doon. Kasama niya ang baka. Ang tangi ka na. Ang tangi sa'yo ako. Ayan. Nagulo. Maturugan nyo man lang ulan. Kaya ba nyo tamaturugan? Alam, Kaya ba nyo tapaturugan? anya, sino ka man? Sino ka man ka mo? Kasi kung sino ka man daw? Anya lyrics mo daw? Sino ka man? Worship sa mga daw. Nang lupa man. Ay, kata na bigo okay. Iingatan ka. Unaga na gulo pamilya yun. Like mo. Like mo. Check. Anya di kanta mother. Tatay, maging sino ka man. Tapos, naging tanging ina. Tata, ang tanging yaman. Nagulo pamilyayaw. Ang tanging yaman mo kayam. Iingatan ka ni Carol Banawa. Apo, nyabit. Mother, ang kalauneg, tongtong it amom titong it makapakabaw. Amom mugsugal. Chismes. Iwasam ti chismes. Kanadyan pitchin kaya daw. Na mugsugal ni mother. Palakpakan tayo ni mother. Anya ti amom mo mother. Aglako o dagitoy. Amo yung kading nagiti inang iti balay kat isuda ti ilaw ng tahanan. Dagiti tatangmat isuda ti haligi ng tahanan. Dagitoy mo dagiti chismosa isote ilaw ng dalan. Street light. Sige.
Lalay nga mother, among kading ano kung makasakit at man. Sige, takadwang ka, tilikod na padakla. Di tilikod mo, mother. Nakasangsangit, nakalive ka na eh. Agay ka kardi live. Ladies and gentlemen, iti si Mali, iti Apo, titawag ng tanghalan, nakaserag ng kabigatan, nagsera ti ABS-CBN. Diba ka lang, mother, ah? Hello, sir. Palagpakan tayo mo tapo. Dati kayo siya, nakapimpintas sa kalaplapsat.
makikita dito to mo suyaab ka nga suyaab. Diretso pagidaanan. Kanay, bigat na kayo ti mangtagbat jay ulo ti manok. Okay, next guest singer tayo ni Sir Nonoy Ballesteros. Sir Nonoy. Ayaw ba niyo manapon ni Sir Nonoy? Okay, so bago po may ni Sir Nonoy, mag-ipaayang manapon ti may isang kasamiwing di requested tatay di jay. Kuton ti taltalon ka no? DJ road ka, naudi ka, ginantak-taktay. Ayaw ang katatay. Sige, County Road, Pasaron Wanti, Kuton ti taltalon. Sige, so ay batay lang naman, naging singer tayo. Yan, so once again, good evening po sa ating lahat. Kami po ang Sonata Tiawi Band together with Ina and Guada. And alright tayo po yung confirmation of pa-extend na 2 hours. Tani kapitan tatay, dinamag na. Nobody kami mag-extend 2 hours. Check! West Virginia, Orange Mountain, Shenandoah River. Life is all that the trees, young dancing mountain, growing like a breeze. San Mateo road, senior nga road, Kabatuan road. Luna road, nagaro, out, hijay lang, out, at the loud, Tawang road. Oh, my memories gather around, my Miss Lady, stranger to the water. Dark and dusty, painted on the sky, misty takes of moonshine, teardrops in my eye, Kawayan Road, Alicia Road, Itchaga Road, Santiago Road, Nakaruk, out, Itchay lang, out, at the loud, Damang Road, Dira! I hear her voice in the morning now she calls me. The radio reminds me of my home far away. And running on the road I get a feeling that I should have been home yesterday. Animal Kitten, Anaga Road, Mama Tega Road, Senior Road, Bakla Road, Nakaro, out, hijay lang, out, at the loud, Namang Road, Anaga Road, Dancer nga Road, Tanod nga Road, Mama Tega Road, Nagaro, out, hijay lang, out, at the loud, Namang Road. Okay, may sama ka sa luwin, para mag-iari ang katagang karapatan unta. Yeah, nag-aasala kayo bagay. Sige. Ha! Nasyakto di agasawa, pinito taga-karaba at punta, taga-punta, tadakay sila tagta. Nasyakto di agaya, piniyek doon lalaki, anak iturat ay tinakurat aryan, nalaingat umarika. Yaba! I went, kukunin kumakan, kukunin nagabil,
dakkel, ukel kita ay bunganya ya manggil. It was them, here in Isabela, iyo dito'y akawayan. Ilalaki, maalam itiwang piptay. No siya to, di agasawa, iniento, arong wartanan, uray lakay, nga agkatatay. No siya to, di agayan, iniento, lalaki, anauran, ay dinauran, lalaki nga umarika. I went kukunin buwangat, kukunin na namin, ari na dem nagtimuk-timukil, kita kutun na kadaktakil. It was not himining sa bela, iniyo dito'y atawayan, di babaklan, naglalawak di karanda. Kaya sa once again, magandang gabi po sa ating lahat. And happy fiesta, Barangay Karapatan. Ay last night, tamok fiesta. Pasensya kapitan, tamok fiesta. Kaya po, entertainment lang po, nagkamaring, nagitaring-ring na tayo. I went kukunin, kumagat, kukunin na gamel, ari kapem na timuk-timukil, kita senyor ni Angkel. It was down in Kawayan, Barangay Karapatan, punta, taga-punta, tatakan tilatagta, taga-punta, maalam itiwang piptay. Ayan, okay, so much. Ituloy tayo garda po nagiging singer tayo. Once again, kami po ang sunatan ni Away Bahay. Together with Kinang ko ay sige nga ro. Tatik nga po tanaw, pagbigyan tayo madam. Tatate pa gururay, siya abutin na kong kunana gum-gum-guman nagtatayon. Hindi kanta ng kal, niya kanta umangkal. Sinta. Paayang day nga kanta ang kal nga Sinta. Dito nga kanta kay di paigo bininsan ko nga timusay. Nga mapan ijay sa bali nga wow! Ano ba yan? Wow, si wow! Ay, kanta ko. Ada liris mo ka, memories mo? May sinta ka friendship? Okay. Hello. Ano ba yan? Wow, wow. Pag-ibig ko sa'yo
Ayan. I know. Sige, magmakat ka? Ano yan? I know? Sige. Kaya kung kantain bigla niya. Ayan, requested song ulit. I know. Ayan, may pinuntahan lang si Langguada. Ayan, hintayin natin. Ayan, nagkanta kami mamot bago guest singer ulit. I know what it means to be lost in the dark. I know what it means to be tossed in the storm. I have walked alone with my heart of stone and despair too heavy for tears. But you called my heart and you taught my heart to forget, to doubt and fear. And now that I know the joy of your love, my head is high, I can face the storm. And now that it happened, it's here below. I know for you I could die for you. I will live. I know I have walked alone with a heart of stone and despair too heavy for tears. But you called my heart and you taught my heart to forget, to doubt and fear. And now that I know the joy of your love, my hands I can face the sky. And now that it happened, it's here below. I know for you I could die for you. I will live. I know. I know. Ayun po ang request, isa pang guest singer, si Sir Nonoy Ballesteros. Ito yun, Nonoy. Yung exodus muna. Nonoy Ballesteros. Ayan. Ay, hintayin po na itawag yung pangalan niyo po, ano? Susunod po si Sir na Arman. Hello? Sister.
Kaya dali siya madamang ko mo. Ganda din. Dalit to. Yan, meron yan. Hindi, tagdalit na kaya. Meron na YouTube lang. YouTube na lang. Ba? Sige. YouTube na lang to. Ayun lang. Sige. Kasi nakakuan to. Yung kaya na.
Okay, standby lang po yung mga guest singer po natin. Lipasin lang po. Naging guest singer tayo. Tanto sumablat mit ti banda. Dahil ilang oras na lamang po makakasama po ninyo ang Sonata Tiawang Iban together with Inang Guada. Ayan, so once again, condolence po sa Ballesteros family. After